Madalas kasama namin ang mga bata sa mga lakad namin. Pero ngayon, subukan din namin ulit yung kami lang. Kami lang. Kami lang muna sa ngayon. Pagkatapos namin mahatid sa eskwelahan ng mga bata ay nagpunta kami dito sa Daang Katutubo. Dito lang yan sa Aguilar, Pangasinan. Mamamangha ka talaga sa ganda ng tanawin dito. At sa pinakadulo nito ay may ilog. Naghanap na lang kami ng magandang spot para makapag-set ng camp maghapon bago magsundo ulit sa mga bata. Hindi namin lubos maisip na napakaganda pala dito. Napakalinis ng tubig at napakasarap ng simoy ng hangin. Nagkataon na solo namin ang lugar kaya literal na kami lang. Nagbaon na rin kami ng maluluto para sa pananghalian. At kanin na hindi ko mapeperfecto tuwing camping. Kung hindi hilaw, sunog naman. Maganda din minsan pag solo mo yung lugar. Yung may mas malalim kang connection sa kalikasan. Maririnig mo lang ay ang hampas ng dahon, kanta ng ibon at agos ng tubig. Ang lamig ng tubig at sobrang linaw. At tila nagtago si Haring Araw sa mga kaulapan. Kaya natagalan kami umahon. Talagang nakisama ang panahon sa mga oras na ito. Patuloy na umaagos ng tubig dito kaya napapanatiling malinis ito. Tahimik, maliwalas, at mapayapa. Kaya siguradong babalikan namin ito. Dumaan na rin kami kanina sa 7-Eleven para masubukan ang 3-in-1 iced coffee nila na salted caramel. Isang masarap na malamig na kape pagkatapos maligo. At mga kwentuhan na tila hindi kami nauubusan. Isa na dito ang pinakamahirap na tanong. Ano na naman kaya ang lulutuin nating ulam mamayang gabi? Ano nga ba? Oras na para sunduin ng mga bata sa eskwelahan. Kung may pagkakataon, subukan mo rin ito, kaibigan. Yung kayo lang.